Okay mga kalapatids, ito yung isasali natin mamayang hapon sa pooling sa palaro ng Capcom. Kung sino makakahula, merong premyo kung pang ilan bukas to sa ranking tong ibon natin. Kahit late, iti-text pa rin natin para malaman kung pang ilan tong ibon na to bukas sa ranking. Ito yung isasali natin mamaya sa pooling ng club ng Capcom. Kaya mga kalapatids, mamaya ipopost ko tong vlog namin. Comment na lang kayo kung pang ilan tong ibon na to sa ranking bukas. Malalaman nyo rin bukas kung pang ilan siya. Bali yung premyo, ipapakita ko ibon din. Bumalik sa amin ni partner, akala namin di namin ibon. So ibon pala namin yung bumalik dito. Preview. Preview. Okay mga kalapatids, kamusta kayo lahat? Ito tayo ngayon, medyo matagal-tagal tayo hindi nag-vlog. So medyo na-busy tayo sa binyag ni Baby Brosco. So andito tayo sa loop natin ngayon, tanghaling tapat. Mamaya kargaan natin sa club ng Capcom training. So magti-training tayo, unang training natin sa club ng Capcom San Pablo. Una yung nila bitaw para bukas. So yung ibon natin wala pa tayong midtos. So training lang yung ginawa namin ni partner nakaraan sa Calamba. So sana swertein tayo kasi may palaro yung club ng Capcom. Tatry lang tayo isang ibon masubukan kasi wala pa tayong bitaw. So isang ibon lang yung isasali natin sa pooling. Tatry lang naman natin. Kaya ngayong tanghali na to, paparanging ako ng ibon. Tara, samahan niyo. Mga kalapatids, sa time check natin, 12:30 ng tanghali. So ito yung panahon natin ngayon. Grabe, napakainit. Try natin paliparin yung ibon. Yung mga ikakarga natin mamaya sa club ng Capcom. Tara, mga kalapatids, tingnan natin yung mga ibon natin. Ito sila. So pasok tayo dito sa loob ng loop natin. Dito yung ibon natin, ayun. So kukunti lang naman yung ibon natin na ipanlaban. Kaya pakawalan natin sila. Ayun mga kalapatid, pinakawalan natin yung ibon natin. Yung kakarga natin mamaya. Tanghaling tapat, nagpalipad tayo ng ibon. So bali yung kakarga natin mamaya, bali 4. So yan lang yung panlaro natin sa summer race kasi hindi tayo nag-breed ng marami. So yan lang yung pangkarga natin. Ayun sila, ang taas nila oh. So bali yung isasali natin yung itim, yung kulay ng nanalo natin nakaraan sa club ng UCFC. Kaya yung isasali natin. Ang problema, wala pang bitaw ibon natin, kaya ito susubukan lang natin. Para may abangan tayo bukas sa excitement ba sa dating ng ibon natin. Baka sakaling makasabay ibon natin kasi marami yung papremyo nila silang 4 oh. Okay lang yan maka-exercise ng ibon natin kasi kaninang umaga pinalipad na rin ni partner. So bali warm up na lang sa kanila ngayong tanghali. Grabe, napakainit dito sa lugar ng Dasma. Buti yung mga karera ngayon medyo malapit pa lang. Kaya kakayanin ng mga ibon. Bali yung isasali pala natin, yung itim na yon, medyo may edad na yon. Ang problema, hindi pa natin siya nasasampa sa truck. Titingnan natin yung lipad niyan. Ito siya oh. Ayun si itim. So ayan. Kasi yung vlog namin nakaraan ni partner, nag-midtoss kami. Ang ibon natin rekta lahat sa bubong. Pero ito ngayon medyo dito sila sa pader. Tsaka yung landing board natin. Yun na lang yung kulang sa ibon natin, trapping. Para may sali natin sa pooling. Ayun oh. May natira pang dalawa sa labas. Si Brown natin. Yung inaabangan ni partner kung mananalo ba siya ulit o hindi. Kasi yung nakaraan
yung pinakakuya no, nanalo nakaraan yun, champion sa palaro ni Sir Nilo. Champion ng Young Bird, All Bird, yung pinakakuya nila. So ngayon susubukan natin siya, bali bunso ito. Lalaro natin sa club ng Capcom. Yan, mukhang nasarapan. Ayan o, saglit lang, pinakawalan natin ibon. Grabe, ngal-ngal ang ibon natin. Ayan o, grabe si Brusco natin. Nga ang ibon natin, grabe. Sobrang pagod sa init. So bali yung dalawang ibon natin, nalipad pa, si Blue Bar tsaka si Brown. Bali magpares yung dalawang ibon na yun eh. Mamaya kargahan natin sa club ng Capcom, doon sa lugar nila partner. Nandun kasi yung bandingan ng Capcom tsaka club ng UCFC, magkatabi lang yun, doon kila Sir Nilo naman. Subukan lang muna natin na may sampa sa truck yung ibon natin, tapos salin natin ang pooling lahat para matry natin kung sino bang mabilis sa kanila. Abangan natin bukas mga kalapatids yung ibon natin na ikakarga mamayang hapon. Ayan o, grabe, napakainit. Summer. So hindi pa kami nagbi-breed ng pang south namin. Ito, nakahiwalay pa yung ibon namin, mga hen. Baka sa pa, baka second week ng May magsasalang kami ni partner para sa south natin. Kinokondisyon pa na maigi ni partner yung mga breeders natin eh. So bali okay na rin yung mga breeder natin, kondisyon na rin sila, konting na lang, konting panahon na lang para sa mga ibon natin, para may salang na natin. Di pa kasi tapos sa treatment si partner para sa breeder natin eh. Kaya ito, baka second week ng May magsasalang na kami. Ayan o, wala pa yung dalawang ibon natin Saan kaya nagpunta yon? Yung ibon kasi na yun, medyo bata pa yung ibon na yun. Ito, ayan sila dalawa. Medyo dumayo pa silang dalawa. Yan, titingnan natin sila kung re-recta ba sa trapdoor o o sa bubong pa rin. Abangan natin sila dito kung talagang re-recta na sila. Ayun, pwede na isali sa pooling. Kaso ang problema, hindi pa sanay sa sa trapdoor na pumasok. Kaya ba silang dalawa, tambay pa. Pero konting na lang to para natin yung ibon natin. Papasukin na natin yung mga ibon natin, papasukin pa ng iba, mga tropa, kalapatids. Good luck sa atin lahat, summer race. Sana manalo tayo lahat. Medyo nakakalungkot, nakakaingit kasi panlaro natin kukunti lang. Kasi sayang din naman yung ibon natin kung hindi may laro. Wala kasi tayong Young Bird na sing-sing. Bali yung panlaro natin All Bird category lang. Hindi kasi kami kumuha ni partner ng sing-sing noon na pang summer. Kaya ito panlaban natin for All Bird. Pero ang ibon, bata pa yan. Mga Young Bird pa yung ibon natin. Try natin yung papasukin yung ibon natin. Kung susunod sa atin o hindi, kasi ngayon ako nakauwi dito eh. Pasok, pasok. Mga ayaw sumunod sa akin ibon Pasok, pasok. Pasok. Naku, ayaw sumunod. Talo tayo sa pooling nito. Hindi tayo pwede sumali. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayun, ngal-ngal na sila pero ayaw pa rin pumasok. Ayun, hindi nga sanay. Hindi pa tayo pwede sumali ng pooling nito pagka ganito ibon natin. Hindi pa sanay sa akin, ibon natin. Ito yung magiging premyo kung sino makakahula kung pangilan yung ibon namin para bukas sa palaro ng Capcom. Kasi hindi pa kami nagkarga sa truck, susubukan lang namin, isali ni partner mamaya. Hulaan nyo na lang kung pangilan sa ranking bukas ng ibon namin. Isang ibon lang yung isasali namin. Okay mga kalapatids, good luck sa atin lahat bukas. Kalapatids, ito yung bagong ibon natin. Bigord, galing kay Idol Norman T.
Try natin i-pares natin kay Super Brosco. Susubukan natin sa South. Dito lang. Ngayong nitong South Race. Try natin, medyo condition na rin yung ibon natin. Bali, ito, ibon na to galing din sa tropa. Matalik na kaibigan. Na-acquired niya kay Idol Normante. Ngayon, pinasa niya sa akin kasi nga mag-stop na siya sa pag-ibon. Pares natin kay Super Brosco. Ito nga pala si Super Brosco natin. Dito natin siya ipapares. Ito yung winner natin ng North Race 2019. Tapos nilaro natin siya ng South. Nanalo din siya. Nag-champion din siya ng mga malapitan na race. Sprint race tsaka pan race. Itong ibon. Dito natin papares yung splash na bigart natin. Medyo condition na itong ibon na to. Tapos ito, may pahabol pa tayo sa North Race. Papisa na rin to. Champion natin si Mulawin Line. Tapos si Orange. Kayaling kay Idol Rexon Asilum. Trenton Line. Ang ibon. Habol natin sa North Race. Kasi meron pa tayo natirang dalawang singsing eh. Tapos ito naman, yung imported natin na Hermans, yung Cap, Blue Bar. Tapos yung hen, galing kay Idol Christopher Chowachim. Bali, may anak na sila. Naka-young bird ng North Race. Tapos may egg pa sila. Ilalaro natin ng South Race. Pang South na natin yung nila kasi bagong pairing pa lang to eh. Condition yung ibon. Ito yung foundation natin na Super Brosco. Tapos si Bicart natin galing kay Idol Noel Gertes. Ito si Brosco natin, dito nang galing yung mga Super Brosco natin lahat na ibon sa pairing na to. Ayun, may nakay na sila. Lalaro natin ng North Race. Naka-banded ng club ring. Tapos ito naman yung galing kay Idol Chris Chowaching na Destiny. Nakakross siya sa imported na ibon galing kay Frank Nibig. So ito yung favorite na ibon ko ngayon. Abangan natin mga kalapatids. Yung magiging anak nito ay lalaro natin sa North Race tsaka South Race. Susubok tayo sa line na to. Ayan o. Tapos ito naman, nakabanded na siya ng ng North Race. Pahabol din natin. Bicart galing kay Idol Noel Gertes. Tapos breed natin na Brosco hen, yung Blue Bar. Ayun, may nakay na sila. So bali kompleto na yung pang North Race natin. So papahinga natin tapos breed naman tayo para sa South Race. Bali yung ibon natin ganun din. Kung ano yung breed natin yung North Race, sila pa rin yung i-breed natin. Hindi ko na sila pag-iwalayin. Okay mga kalapatids. Bali ito yung pinakatatay ni Pula natin, yung nanalo sa kakatapos lang na karera nitong South Race sa club ng Capcom. Ito yung pinakatatay, red bigart natin. Okay mga kalapatids, salamat sa inyo sa suportang tunay sa Mulawin Kings Loop. Natin bukas kung pangilan sa result yung ibon natin isasali sa pooling. Isang ibon lang isasali natin. Kung sino tamang makahula kung pangilan yung ibon natin, mayroong gantimpala, isang ibon ibibigay natin agad. So yung ibon nandito sa loop natin, bumalik na ibon para sa amin. Pamamahagi natin sa tropa natin yung sino makahula. Okay, good luck sa atin lahat. Suportahan natin yung YouTube channel namin ni partner Mulawin Kings Loop. Good luck sa atin lahat mga kalapatids. Thank you.